I have a visitor. Hummingbird. Ayan. Dami yan kanina. Mga 6 ata sila. Pero isa na lang yung nananatili. Gutom na gutom. Ayan siya. Kinakain niya yung bunga ng alugbati. Kaya tahimik siya kasi umalis na yung iba. Ayan na. Sa ibabaw. Ang cute. Lumipad na. Umalis na siya. Ayan. Umalis na. Umalis na siya.